Nag-plead ng guilty ang 27-year-old na si Madeline Rackley sa pagkamatay ng kanyang kaibigan nang nai-crash niya ang kanyang kotse sa Lady Bird Lake sa Austin, Texas itong nakaraang taon. Si Rackley at ang kanyang mga kaibigan na sina Danielle Martinez at Ryan Whittington, lahat sila ay 25 years old noon, ay nag-inuman sa Lustre Pearl sa Rainey Street. Alaunay medya ng madaling araw nang sila ay humataw papunta sa lawa na nasa ilalim ng I-35 bridge. Nakunan ng dashcam sa patrol car ng mga police officers na nalalapit sa eksena ang mga pangyayari. Ang mga babae na nakasakay sa harapan ng Honda Civic ay nakalabas mula sa bintana. Tumalon sa lawa ang mga police officers at naligtas sina Rackley at Martinez. Pero nang nalaman ng pulis na may pangatlong pasahero sa kotse ay lumubog na sa tubig ang sasakyan. Si Whittington na nakasakay sa likod ay nalunod. Nahanap din ang kanyang katawan. Si Rackley ay nakatanggap ng pinakamagaan na sentensya na hiniling ng pamilya ni Whittington. Pero nag-file ng civil suit ang pamilya laban sa Lustre Pearl para sa kanilang pagkakasangkot sa insidente.